pakikinggan yung sinasabi namin, yung hinaing namin. Eh, sasamain kayo sa taong bayan. Magagalit kami. Magkakaroon kami ng People's Initiative. Magkakaroon kami ng People's Initiative. Magkakaroon kami ng People's Initiative. Magkakaroon kami ng People's Court. Alam niyo yung People's Court? Magkakaroon kami ng People's Audit. Putrages. Anong gagawin ng audit? Yari kayong lahat, kayong mga magnanakaw. Yung salin ninyo at hindi tumugma doon sa mga pag-ari-arian yung relo, bag, damit, kotse, bahay, kondo, kahit sa abroad. Pagka hindi yung tumama, sisingilin namin kayo at magkakaroon tayo ng death penalty. Sa kagustuhan ng taong bayan. Anong Congress ang hinihintay natin? Anong Senado ang hinihintay natin? Ilang taon na yung binuro? 2004 pa. Yung Resolution 10. Isang ano lang yan ng kagustuhan ng taong bayan. Kasi gusto natin. Yun lang. Walang pwedeng bumaluktot sa taong bayan. Tandaan niyo yung kapangyarihan ninyo, mga kababayan. Huwag kayong patulog-tulog sa pansitan. Huwag kayong magpapadaig sa mga tarantado na hinayupak ng mga buwaka ng inang yan. Huwag kayong mag-ano. Sorry, nagmura ako. Nasa yung simbahan. Sorry po. Ha? Tanong pa sa'yo. Sige. Ito mga kababayan, we have to address the elephant in the room, so to speak. Nandito na mga retired officers, may mga general, may mga kapitan, may mga koronel. Malinaw ang binanggit ni former President Duterte. Makinig ko po, former Chief Justice Lucas Bersamin, na ngayon ay Executive Secretary. Hindi po ipinanawagan ni Pangulong Duterte na magkudita. Hindi siya nanawagan na mag-mutiny. Ang sabi niya, nagtatanong siya sa Armed Forces of the Philippines. Kaya niyo bang panindigan at tiisin na mayroon kayong Commander-in-Chief na nabubulid sa lulong o illegal na droga or drug addict president as Commander-in-Chief? Anong reaksyon niyo nito? Ito ba, Captain Dado, ay isang pang-uupak upang magkutita ang military na siyang tingin ngayon ng Malacanang kay Digong? Wala, mahina talaga utak ng mga nandun eh. Hindi yon inciting to sedition. Inciting to do the right thing. Yun. Yung sedition, aaklas ka sa gobyerno. Yung doing the right thing, sasamahan mo yung taong bayan. Yun. Pagtatanggol mo yung taong bayan, yung interes ng taong bayan. Malayo ang diferensya. Anong inciting to sedition? Salita lang yan. Yan, inimbento ng mga lawyer natin, ng mga judge natin. Bakit kayo nagpapaandar dyan? Tayo ang nasa ibabaw. Tayo, yung konstitusyon. Magkaroon kayo ng lakas ng loob. At kukuha kayo ng lakas ng loob sa bawat isa. Ang tingting, yan yung prinsipyo ng Filipino Guerrilla Forces. Ang walis tingting, kunin mo isang piraso, bakliin mo kahit isang kamay, kayang-kaya. Pero yung isang buong walis tingting, bakliin mo ganyan, di mo kaya. Ang taong bayan, pagsama-sama, hindi mo kayang baliin. Isang malakas na pwersa yan. Kaya huwag kayo natatakot, mga kababayan. At yun ang sagot natin. Ang tao, ang bayan, hindi magagapi. Ang tao, ang bayan, hindi magagapi. The people united will never be defeated. The people united will never be defeated. Captain Dado, may tanong sa'yo. Sir Dado, Chris Lumban po, tanong ko po sa inyo. Nangangamba po ngayon ang mga retiree na mga retiree po kasi ang kanilang pensyon ay nangangamba po na naubusan na ng pondo. Ano po ba sasabi niyo po nito? Masasagot yan ni Commander Bukay, General Mitran. Okay, ang sasagot doon. Nangangamba? Talagang nangangamba kami. Ilang taon na lumipas yan. Hinahabol ko ang 4.9 billion na karating na ito sa Pangulong Marcos, kay Senador Secretary Lagdamio, at saka sa ARTA, at saka sa Ombudsman, at saka kay National Defense, Secretary Teodoro. Ako mismo ang lumalaban dito. Anong nangyari? Wala na ako natakbuhan. Kawawa naman ang Pilipino. Wala na tayong tatakbuhan. Saan ba tayo tatakbo ngayon? Sa Filipino Guerrilla Forces, tayo magkaisa.
ituloy natin bukas. Dahil yung sinasabi mong pension, nananawagan ako sa chief of staff, yung 4.9 billion na hinahanap ko, ang gusto ko lang ipaliwanag nyo. 2017 pa yan, hindi nyo pa nilalabas. Pinarating ko na yan sa Pangulong Marcos, sa kanyang bayan na Martin Araneta. Hanggang ngayon, iputa kayo. Ay si Paul, sorry Panginoon, nasabi ko lang to dahil sa sama ng loob ng mga pensioner. Pensioner! Mga pensioner! Kailangan samahan nyo naman ako! Nag-iisa lang ako. Yung isang, nandito ka pala, isang general sumama sa akin. Sinamahan ako after 1 week. Umatras. Ang problema pa lang ngayon sa administrasyon, alam niyo yung problema sa administrasyon? Ha? Kaya wala na tayong kakampi. Alam niyo bakit? Lahat bayan magmula sa Supreme Court ang ginagawa nila. Asa na Supreme Court? May kumikilos pa sa Supreme Court? Wala ba? May nagtatanggol ba sa atin? Kahit press releases lang? Wala! Asan? Asan si April, yung si Juan, yung Babalo, si Babalo, yung si Renato Reyes, si Running Press, nasaan na yun? Nasaan? Bakit wala siya dito? Di ba nagpera siya? Ha? Nabayaran na! Lahat ng Partido Komunista ay bayad na! Ang problema lang, linggo-linggo sa kamundukan ng Samar, nag-iinkwentro. Ang problema, ang taong bayan nasa baba, ang biktima, ang nasa taas, nagpapakasarap. Kaya sa bayan ng Pilipino, mga mamayang Pilipino, yung mga nanonood dito, ang mga nakikinig sa ating mga vloggers sa YouTube, tulungan nyo kami iparating ang lahat ng nangyayari sa bansa, ang korupsyon, ang adik, ang abuso. Sino ang nag-abuso ng batas? Sino? Ang Kongreso. Di po na kayong Kongreso. Hinahamon ko nga si Tambalos-Los. Magsuntukan na lang kami. Okay. Kaya gusto namin doon sa Kongreso dahil hahamonin ko sila ng suntukan. Huwag lang sa Kongres. Kasi, bakit? Delikado makuntim ako. Pero kung sakaling makulong ako, yes or no, wala akong sasagot. Pumunta na lang ako ng kulungan. Pero hindi ako kukuha ng abogado. Kung sakali ako ipa-aresto, never! Hindi ako kukuha ng abogado. Kahit bigyan na ako abogado, bahala na ako mabulok. At kayo ng bayan, sundan niyo ako sa kulungan. Pwede ba? Yeah! Pwede! Magkaisa tayo sa kulungan. Kaya ba tayo magpakulong lahat? Yeah! Kaya ba? Kaya! Okay, sa bayan ng Pilipino, salamat. Salamat sa kulungan. Last question, dahil mayroon pa po tayong mga programa bukas. Mas malaki, mas matatag, at mas nakakayanig na pagtitipon bukas. Last question, para kay Captain Dado at sa grupo nila sa Filipino Guerrilla Forces. Intindihin nyo na po na mayroon pa silang mga meeting na pupuntahan. Go ahead, BMR Jones. Ayan, Captain Dado. Ito, reaction ulit. Maraming salamat. Reaction ulit, Captain Dado. Yung kahapon sa Quadcom hearing, nandun po, umatin po yung AMLAC. Pinasinungalingan po lahat ang mga nilapag o nilabas ni Trillanes na mga papilis nung nakaraang Quadcom hearing. Ano po ang inyong masasabi na ito pa lang si Trillanes ay napakasinungaling? Final question muna ito, and then panawagan ni Captain Dado sa pangbayan para bukas at sa susunod na araw. Ano yun yung isang parte, bakit lumusot sa Kongreso yung ganong tanong at ganong ebidensya na hindi naman na-vet, hindi yung veterinaryo, yung na-vet, na-verify
kung tama o mali. Hindi pwede kung, pare, ito, ganito, ano ba, ebidensya mo, mayroon kang pinakita, and then tatanggapin natin. Hindi yun, kasi naninirang puri kayo, kahit sinong tao, mali yun. Hindi tama yun. Ngayon, pumasok yung AMLAC, sinabi, hindi totoo. Kaya lumalabas, perjury pa, yung nagsasabi ng ebidensya. Sinabi ng AMLAC, yun ang katibayan na hindi totoo. Kaya dapat, magkasuhan ng perjury si dating Senator Trillian. Sorry Sunny, no? Pero yun eh. Yun yung reality eh. No? Si Senator Sunny Trillanes, sa tingin ko naman, meron pang natitirang kabutihan sa kanya. Kahit sa tingin niyo wala! Nagulat ka eh. Nagulat ka eh. Meron natitirang ano yan, kasi kahit paano may dinaanan yan. Kaparte yan ng ating history. Pero ako mas interesado sa history na ginagawa ninyong lahat. Kayong lahat, mga kababayan, you want to be part of history in changing this country? Be part of history. You change this country. Laban lang kayo. Huwag kayo matatakot. Captain Dado, abang nandito ka, awitin natin ang Pilipinas tunghal. So everybody, please stand up. Lapit po kayo. Samahan natin ang grupo nila Supremo Captain Dado, General Simoy, Colonel Mitran, and the rest of the Filipino Guerrilla Forces, retired military and police officers na nandito. Samahan niyo po ako, si Ka Eric, madamdaming pag-aalay ng awitin sa gabi ng pagpupuyat at gabi ng pagbangon ng kasaysayan ng mamamayang Pilipino. Ready? Kung pwede po ang mga cellphone muli, pailawin, dahil wala tayong kantina, pailawin natin, please. Everybody, raise your cellphones. Samahan nyo kami ni Captain Dado, Colonel Mitran at General Simoy ng madamdamin na pag-aalay ng awiting ito. Sa gabing ito, dadaloy ang kasaysayan at babangon muli ang diwa ng mga bayaning Pilipinong ayaw pasusupil sa isang gobyernong ibinabalik at ibinubulit tayo sa madilim at abusadong paghahari-harian. Ang bayan ko'y tanging ikaw. Everybody please sing with us. Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas ko. Isa pa. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan, lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirap. Sapa, kay sarap mabuhay sa sariling bayan, kung walang alipin at may kalayaan, ang bayan sinisiil, bukas ay babangon din, ang silangay pupula sa timyas ng paglaya. Go! Ibon mang may layang lumipad, tulungin mo at umiiyak, bayan pa kayang sakdal bilag, ang dimag nasa makaalpas. Pilipinas kong minumutya, bugad ng luha at talita, aming adhiga, makita kang sakyan,
wika, makikat ang sadyan, laya. Mabuhay ang sambayan ng Pilipino. Mahalin natin ang bansang Pilipinas. Walang ibang magmamahal nito, kundi tayo ng mga Pilipino. Maraming salamat sa Panginoon. Maraming salamat sa Panginoon. At binibigyan niyo kami ng pagkakataon. Binibigyan niyo kami ng lakas ng loob. At tamang pag-iisip para makita kung ano ang tama at maganda para sa bansang ito. Laban lang kayo mga kababayan. Maraming salamat. Okay na muna tayo. Panginoon, gabayan ninyo ang mga ganitong ori ng mga lingkod bayan kagaya nila Captain Dado. Dito muna tayo mag-break. May announcement lang si Ma'am MJ. Yes. So, may mga pagkain pa tayo dyan. May konti pa. May mga boiled eggs, tubig, sandwiches. At dun sa mga hindi pa naghapunan, may konti pa rin natitira tayong meals. Pila na lang po ng maayos doon po sa side na yon, dito sa left side. Para sa mga hindi pa nakakain, no? At sa mga dito may mga boiled eggs. Ayun kabayan, and Maraming salamat, Ma'am MJ. naalarm mo nga kanina kasi ang dami talaga. Ang dami ngayon ng tao dito kabayan. And Sa EDSA at iba pang bahagi ng Pilipinas at ang dami ng tao. ang mamamayang Pilipino. Mabuting pamamahala at hindi bulok ng gobyerno ang ating dapat na suportahan at kasunod. Maraming salamat. Direct sa inyong mga pamahay. Yan, sila muna kay kakain sila kabayan. The big day, November 30, Bonifacio Day celebrations. Yan ang pagtindig ng mamamayang Pilipino. Maraming salamat. Huwag po natin kalimutan, no? Ano? Pilipinas Subo, kailangan namin tulungin yung mga Sorry. Ayan kabayan, and Okay na tayo. pipila muna kasi kakain yung mga kababayan po natin. And na pagtitipon at pagtindig andito nga si Cap Dado. Kasama natin si Captain Dado ngayong gabi ho na ito kabayan. And yes, kahit na namamaos po ang inyong tropang Bisaya, kami po ay nandito no, para suportahan ang ating ginagawa ho dito. Ito sa pagsuporta kay Vice President Inday Sara Duterte, mga kababayan. And actually, lumabas nga si dating Armed Forces of the Philippines, Dado kabayan, isa po ito sa mga dating militar na nag-serve din sa sambayan ng Pilipino ng matagal ho na panahon, mga kaibigan. Oo, and thank you sa mga pumunta dito and sa mga gustong pumunta. Ang exact location nito ay narito po tayo sa EDSA Shrine, and actually, nung unang araw hindi naman ganito karami, pero ay lalong dumami po mga kababayan itong mga sumama po sa atin ngayon upang magpakita ng suporta para po sa inang bayan. And thank you sa inyong suporta, and tuloy-tuloy lang po tayo dahil nga po alam ho natin na yung mga susunod ho na mangyayari is unpredictable. Pero umaasa po ako na yung pinakadulo ho nito kabayan ay katagumpayan ng sambayan ng Pilipino. Kaya sambay lang kayo at ito pala si Captain Dado. Lagi natin itong nakasama sa mga vlogs, no? Ayan, no? Ayan, no? Ayan, kabayan. Ay, ayan. Thank you, sir. Ayan, so malaki pala ito kabayan, and thank you kabayan. So lalong habang pailang excuse me lang po, kunin ko lang yung programa. Walang yan sir, mga siguro mga alas 2 yan, alas 3, marami na yan. Oo. Kaya nga, mga ganun. Lagi naman yan dito sir, wala na putol yan. May maiiwan pa rin yan dyan. Diyan naman matutulog yan dyan, marami dyan.
Oo, dito pa rin. Hindi ko alam eh. Baka yung ano, yung di ko alam sa coordination sa mga leaders. Ano. Sila naman nakakaalam dyan tungkol sa ano. Ha? Tatanong si Sir kung anong oras dito bukas. So, tingnan natin kabayan dahil ang ilan nga sa mga retired militar ay nandito din at nakijoin nga po sa atin. O, ito, ayan o. Sige, banatan mo, Day. Napuno na siya. Sige, Day. Puno na, Day. Tama! Tantanan na nila si Tatay Digong. Ordinaryong tao na lang si Tatay Digong, hindi yan politiko. Kaya nga, Kaya nakakapagsabi ang Pangulong Duterte, may karapatan niya mag-press conference. Dahil naging Pangulo, pero wala na siyang ambag. Ordinaryong Pilipino lang si Tatay Digong, pero bakit Pilipino? Isinisiksik yung AJK na yan. Wala kayong magagawa kasi iyan ang policy ni Pangulong Duterte nung siya'y Pangulo. Ngayon, nakialam ba si Pangulong Duterte sa policy ni Bangag? Di ba hindi? Policy niya yun bilang Pangulo eh. O pero bakit pilit yung binabagsak ang Pangulong Duterte sa AJK na yan? Na kung tutuusin, napakarami niyang mga dapat yung unahin, hindi yung Pangulong Duterte. Hindi yung dating Pangulong Duterte ang aanuhin nyo. Matanda na yan, aatirin nyo sa mga hearing. Nasaan ang puso nyo, naglingkod naman sa bayan niya. Hindi nga humingi ng kapalit si Tatay Digong. At saka kung talagang may kasalanan ng mga Duterte, bakit hindi nyo i-lifestyle check? Kasi alam nyo, pagpunta nyo ng Davao, wala kayong makikita doon. Lumang bahay pa rin. Kaya kayong mga loyalistang MPA, stupido kayo. Talagang kayo loyalistang MPA. Di ba? Isang bagsak. Oo. Iba na, Gusto ko nilibat ko lang kayo ng nagpa-flooding ng comment na ano, na hindi daw asenso dahil sa mga ginagawa. Opo pala kayo. Hindi na magkakaganyan kung hindi nyo pinababagsak ang mga Duterte. Hindi nyo, buong pangka ng Duterte, ultimo kasawa ni VP Sara, isinasangkot nyo na walang katotohanan. Anong tawag doon? Paninirang puri at ibinabagsak ng mga Duterte. Pero minsan hindi nyo kaya. Kaya nyo siraan, pero hindi nyo kayang pabagsakin. Hindi nyo kayang pabagsakin ng mga Duterte. Dahil ang naglalanggan sa kanyo, katotohanan, yung mga nagawa nila. Wala, ano ako uwi. Oo, bitter. Tanggalin niyo ang bitterness sa katawan niyo. Saan yan? Saan yan? Ingkod ka, ingkod. Opo, opo. Walang maiwan. Hindi pwede iwanan ito kasi bukas, pag wala ng tao dito, papakulan na nila ito, wala na tayo. Okay, maliwanag ha? Tuloy natin ang programa, yung mga gusto magsalita. Dito na! Yung mga... sige, dito na. Lahat, dito na tayo. Balik tayo sa ating pwesto. Marami pa tayo magsasalita. Kung natin ang... Tuloy na tayo, mga isda. Hindi ko mga tsiran ano mo, sir. Wala na nagkalit mga kasama, wala pang alis ha. Isado na kasi, sir. Marami na kami. Okay. Gano'n naman talaga yun eh. Magtataas ka, Sektor ng kababayan, mga magsasalita pangatlong sa live. ngayon. Wala na rin, bababa siya. Lahat ng mga vloggers. Ano ko na yun, sir? Walang alis, andito pa tayo. Okay, Bababa si yan. Mrs. Castillo. Isang tinatawan ng kababayan magsasalita. Pakinggan natin. Dado, ingat! Dado, ingat! Thank you! Salamat ka, Dado. Dado, picture lang. Ito lang. Masyado ka kasi busy kanina eh. Sir,
Pwede ba makapicture lang? Sige, kuha. Salamat talaga, sir. Thank you. Sabi ito. Yung gitna. Sapa. Sapa. Pili ka na lang. Salamat, sir. Thank you. Salamat po, salamat. Ayan yung ating mga sulit dyan, kabayan. Ayan o. Kap, ingat, Kapten Dado, ingat. God bless, ingat. Ingat. Tumitingin pala yung sa mga vlogger din, no? Ayan, kabayan, and kasama natin ngayon. Tingnan natin.